to my vlog, which is ito nga, i-review natin itong isang aking bike na gravel Revolt 1. Actually, pinakita ko dun sa clip ng aking first itong video, yung kung saan at paano ko ginamit itong bike na to. So sisimulan natin siya ulit ngayon, from size hanggang sa whole bike. So una, ito size nito is extra small, color nito ay gunmetal black. Frame niya is aluminum grade aluminum disc. Ang fork niya yun, full composite overdrive steerer na carbon na siya. So ang handlebar niya is Giant Contact XR diffuse, 31.85 backseat yan. Air drop, isisingahin din yung mga combination kasi ng gravel bike ng MTB at road bike. So stem niya is Giant Contact 8 degree. Yan. Tapos ang seat post niya Giant diffuse alloy niya. So ang saddle naman niya Giant Contact neutral. Medyo ito lightweight din tong saddle na to. Medyo yung hindi masyado comfort sa akin sa kwet. Tapos ang pedals niya, yun, pinalitan ko na rin siya ng Shimano na flat na may clip, saka yung flat para pagka naka-flat sandals ka kung pag uulan o kaya tinatamad ako magsapatos kasi during long ride ang inaano natin is comfort na rin. Pwede mo na rin gamitin pang gala o saka pang bike. So yun yung mga shifters niya is Tiagra 10 speed. Ito din yung mga STI niya is hydraulic na. Ayan, Tiagra. Saka kanya cogs ay 10 speed 34. Tapos ang front derailleur niya is Shimano Tiger. Rear derailleur niya is Tiagra. Yung brakes naman niya is brake levers, saka brake Giant Contact hydraulic na yan. Ayan, ginamit ko kanina. Brake levers niya is Tiagra. Ang cassette niya is Shimano 1134. Yan, mga ahon yan. Tapos 2x naman yung 4832 as you can see. Talagang dinisign siya, hindi talaga pang road bike. Kasi usually 50 to 36 ang combination or 50 to 34 ang road bike. So talaga mo rin road na ako. Ito kasi hinaluan nila kasi na bike trade. Need talaga nila na pagkaroon ng Grammy. Kasi may mayroon kasi sa lubak. So yung crankset nga niya is FSA Omega Adventure 3248. Bottom bracket niya FSA Mega EXO plastic na yan. Actually hindi ito magpipit sa mga standard ng Shimano, kaya pag nagpalit kayo dito ng crankset, palit na rin din kayo. Tapos ang rims niya is Giant SX2 disc wheelset. Hubs niya Giant din SX2 disc wheelset. Spokes is Giant SX2 disc wheelset. Tires is Giant Crosscut. Yan, Giant Crosscut 82 700 by 38, which is ito yung minimum size pag gravel. Tubeless ready na yan. So ngayon wala itong interior, hindi ko pa ito napapalagyan ng sealant. Tapos yung weight naman nito is nga, depende daw. Hindi ko pa check na rin ang weight nito. Wala rin kasi akong weighing scale yung ano. Pero sa bagay ito mag-weight din to ng mga 13 to 14 kasama na yung mga loads mo. So, yung mga highlights nito, yan nga. Gaya nga sinabi ko kanina, yung MTB kasi saka road. Convenient way ito pagka long ride, saka may halong mga lugar. So kahit mabudol ka, pinaling ka ng mga mauutak mong kagrupo sa mga train ng mga bato-bato, hindi ka mapapahiya o
tutukod. Naka-ready na rin siya sa mild trip. At yung ginamit ko to sa Kabayunan, hindi ko to na-testing talaga. River crossing, gravel na daan, saka yung mga bato-bato talaga na galing Minahan pa ata yun. Nakaputikan, nakaya niya talaga din. Since tubeless nga siya, naiwasan din yung mga puncture. Yun nga lang, iwasan mo lang di mapunitan. Kasi minsan matatala sa mga bato. So itong mga accessories niya, nakatas din to ng Lazada. Kumaga kasi gusto ko siya i-set up as touring bike. Yung mga pang-bike packing, mga ganun. Para kung sakali na ibig kayo mga 3 to 1 week na long ride, may kakarga mo rin lahat dito. So yung mga special features naman ito, wala rin naman yung pinagkaiba. Pero malaki din siya yung pagkakaiba nito sa road bike kung titignan mo rin yung comfort niya. Mas advantage naman din ng road bike, true speed. Siyempre malipis ang gulong, magaan. Ito naman kasi gravel, medyo may kabigatan din. Pero sasabi ko lang din kung more on adventure kayo, i-suggest din talaga na itong gamitin, gravel bike. So yun, sana may natutunan kayo dito sa aking vlog. Thank you.